Mostly. Well, hindi naman matatamaan yung rabies is one of the most preventable diseases through vaccination. Well, unlike sa ASF, hindi pa natin amono nakasunod ka effective DG bakuna. But for rabies, it has been proven kasi matagal na ito na sakit ng hayop na nakakahawa sa tao. So nga yung effort namin no pa nagpabakuna kung minsan wala doon sa may-ari ng aso. And we are glad na kadamihan na rin. Tumataas ang mga pet lovers dito sa Ilocos Norte. Hindi lang mga breed animals yung dala din nila. May mga aspins din. Sabi namin, aspin still a pet. Still a dog na meron ding panagri na sentient ko na tayo. So, nais-istorya tayo kadagiti at daidjay nga listeners kasi nag-advocacy din si City Vet ng about rabies. And then I also shared anecdotal experiences nga na-experience mismo tayo mamuta yung first hand information kan pati daidjay na in-interview tayo itinaglaplapas. So malaking bagay na ma-appreciate din ng mga pet owners. Talagang drawback namin yung nasa sa mga liblib na barangays where dogs are just kept roaming around. Sa di naman ito may ipabakuna na dati activity ti munisipyo may nagtitipin chay-chay. So malaking bagay na maging aktibo tayo na agpabakuna kada iti aso tayo. Pati pusa. Digiting mayat no kang agpabakuna aside to nag-reject ka dyan nga activities, Dok, mabalinda umay ti opisina yun. Mabalinda umay ti opisina ngem as of now ngamin we are still following yung revenue code. Ipa-amend mi idata since medyo nagka-problema tayo ti rabies. Zero rabies tayo idin 2015, 2016, 7 nagkaroon lang tayo nagkaroon ti rabies in dogs idi 2020 end of 2020. So from then on 2023 lalo nga yung 2022 pala hindi nag-read. 2022 later part of December. So pag New Year kami nagkam ka problema ti rabies iti. So dyan idi 2023 hindi nga nag-number 1 throughout the country iti number of dogs nga nag-positive. And we also had mortalities in humans before. Around 14 if I'm not mistaken. Tapos meron si Maroon in 2024. And luckily sa sa mga tao, wala na. Kasi mabakunaan na din yung makagkagat. Ngayon, still, as according to Dr. Banalio, adun ti mapan agpapaagas agpapagabakuna kontra iti nga sakit kasi nakagat daw. And then again I would always focus on responsible pet ownership. Paging responsable kang agtarakan iti aso no pusa ket amwem dapat no digijay mabalin nga pakaididigraam no hamong itete umdas nga panakatamig na. Panakabakuna is also panakatamig. Panakapakan iti sufficient food ket mang-preventar ka rin aso nga rumwar mapanagsawa. Same with the cat. Api DJ revenue code masapol nga maamendaran mo pa daw. Well, at the time, every 5 years the amendment. So nga kaput medyo nangatot cases tayo. I mean, we still are encountering positive cases. We thought of having it free, giving it free para nang sa ganun mas maraming maengganyo magpabakuna. So itatada bayad na do. Kailan? Manuno ka to. 110? Minimum lang. Minimum lang. It's just the minimum cost of the vaccine plus the syringe. Servisyo naman namin yun. So it's okay. Kasi kasama sa servisyo. And may card pa nga. So binibigay para nang sa ganun, aware sila na ito yung susunod na panagbakuna niya. So